beautiful people. Ang tagal ng bus. Nagpapawisan na kami. Wala pa kaming nagawang vlog. Kaya guys, nandito kami sa ano to? Zoo. Titignan namin yung ano, yung mga kapatid namin dito sa zoo. Ayan.
A few moments later. Bus, waiting for the bus. Ang init! Dito kami nag-wait ng bus. A few moments later. Hello, beautiful people. Nandito kami sa Singapore Zoo. Pero ang gusto naming makita is dun sa loob ng Lumina Forest. Pero ang open, 7:30 p.m. So, wala kami sa oras. Pupunta na lang kami sa Snow City. Let's go there. Kung makakapasok ulit tayo. Bye! Hello, beautiful people! Nandito kami sa Jurong, Snow City. Tingnan natin sa loob kung anong meron sa loob. Kung malamig ba or hindi. Yes! Tingnan natin sa loob, guys. Ano lang ang titikit. Pasok kami sa loob. Tingnan namin kung anong meron. Snow daw, snow.